Hi guys, welcome back to my channel. Magluluto tayo ngayon ng dinuguan guys. Ito po yung dugo niya guys. Sasalain ko siya para matanggal yung buo-buo. Tapos, lalagyan ng konting-konting suka yung dugo para maalis yung langsa. So, ayan na. Nasala na natin yung dugo. Lalagyan ko ng suka. Dalawang kutsara. Ayan guys, ilalagay ko na yung dugo niya guys.